Mother's Day! Thank you, Lucky Cell Vlog. Di ba sa na bigla? Happy Mother's Day, Tita Ambi! Thank you, Lucky Cell Vlog. Bilang data. Nabigla Happy Mother's Day! Thank you, Lucky Cell Vlog. Mag-shopping na tayo, kuya. Thank you, Lucky Cell Vlog. Thank you, At ayan na nga sila guys at gagamitin na daw nila agad ang kanilang SM gift check dito sa supermarket. Thank you for watching guys!